Hi, ako ulit si MJ. Welcome to my channel, MJ the Dreamer. At kung bago ka po dito sa aking channel, please subscribe at pakipindot po ang bell button para ma-notify ka po kung mag-upload ako ng bagong videos ko. Ngayon, ang mai-share ko po ngayon, gagawa ako ng tiramisu. Simpleng tiramisu lang po. Pakita ko yung aking mga ingredients. 2 all-purpose cream, MILO instead of coffee, 1/4 cup icing sugar, 1 tablespoon na gelatin, Graham biscuit, tsaka hot water. I-dissolve ko yung MILO. Oh, kami meron. Laging tuwing linggo. Talagang yummy! Sister MG, so yummy. Coffee or press. Ano pa? Mag-build button ka mo sa YouTube ni Sister MG. Like and share. Sarap, sarap. Sarap. Nauna ka eh. Yung sarap, yung sweet niya. Sakto lang. Hindi, okay lang, sakto lang. Okay lang. Very nice, very masyado. Okay, Oo. para sa aking taste. Ito yung mapapahulog ka. Yun yung taste ko, very delicious. Sana araw-araw. Sana sa linggo ulit meron, pero wala ako sa linggo. Binigyan ka ni... Sana araw-araw. Ako Yung amo ni... Nagtanong ba? Hi guys! Alam ko na yun. Hindi ko alam kung tuloy ko ice cream or cake. Yun Kaya pala, 2 and 1. 2 in 1. Wow! Guys! Graham tiramisu. Ay, Oh, Graham pala. tiramisu pala. Guys, subscribe! Sarap nga. Sarap ang palit. What yun? Ang sarap ng pag-alit. Bebe, sabi ko bigas spaghetti. Wala kaming nood, wala kaming... Ang sarap. So, yeah.
yummy. You try it.